always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nasa lamay nung isang araw na gusto kong i-shoutout sa inyo. Punong-puno ang bahay namin ng mga taong halos noon ko lang nakita. Ilan sa kanila ay mga kapitbahay at ang iba naman ay mga kamag-anak na noon lang nagpakilala. Nasa may unahang upuan ang ilan sa aking mga anak. Nakaitim silang damit at ni isa sa kanila ay wala pang lumalapit sa kabaong na mukhang mamahalin. Napatingin ako sa litratong nasa ibabaw ng kabaong. Isang lumang larawan ng lalaking nasa lagpas 20 anyos. Magpipitumpu na po ang edad ng namatay. Pero ang inilagay na litrato ay napakabata ng mukha. Ayaw ba nilang kulubot na balat ng namatay ang maalala ng mga tao? Kung sa akin lang, gusto kong makita ang bakas ng katandaan. Bakas na marami nang napagdaanan. Yung tipong lumipas na ang kakisigan, ngunit malawak na dunong naman ang bitbit sa himlayan. Nilibot ko pa ang mga mata ko, pero hindi ko makita ang aking bunsong anak. Kung sa bagay, lagi namang nasa trabaho yon at walang oras para mga musta man lang. Wala ding ipinagkaiba kung andito siya sa burol o wala. Naalala ko nga nung dumalaw kami dati ng nanay niya sa kanya. Akala ko masusurpresa siya. Ba't po kayo nandito? Dami ko pa pong trabaho, hindi ko po kayo maasikaso. Pag nakaluwag-luwag po ako, bibisita naman ako. Nakasimangot niyang sabi sa amin. Sa totoo lang, ang gusto ko lang naman ay makita siyang malusog at maayos. Hindi ko na matandaan kung kailan siya huling bumisita. 2? 3? May 5 taon na yata. Yung panganay ko naman, nandun nga sa lamay, pero puro cellphone naman ang inatupag. Walang tigil sa kakapindot sa telepono niyang may logo ng bawas na mansanas. Parang isang buong barangay ang kanyang kachat. Kuminsan pa lumalabas pa siya at may tinatawagan. Aba, baka naman pwedeng maglagay na rin siya ng cellphone sa loob ng kabaong nang sa ganun makachat na rin naman niya yung namatay. Yung mga apo ko naman nandun sa tabi, doon sa sulok nag-iingay at nagsiselfie. Hindi na naubusan ang ipopost sa Facebook. Nakalimutan na yata nila na nasa lamay sila. Pag may nagpakitang multo dyan sa mga picture na pinopost nila, ewan ko na lang kung mag-gadget pa sila. Nasa lamay din ang aking kababata na si Maya. Kahit uugod-ugod na nag-aabot pa ng kanyang natimplahang kape sa mga bisita. Kasunod ni Maya ang aking pangalawang anak na may bitbit namang nakalatang biscuits. Ang anak kong yon na nakasama namin dito sa probinsya. Mula nang maospital ako hanggang sa mabawian ng buhay. Opo, tama po ang narinig nyo. Ang mga kaganapang yan ay mga eksena sa sarili kong lamay. Isinulat ko ito upang magbigay paalala sa lahat.
Sa mga anak dyan na may sarili-sarili ng buhay, sana naman hindi pa rin kayo makalimot sa inyong mga magulang. Mahalaga ang magtrabaho, ngunit higit na mas mahalaga ang oras sa pamilya nyo. At kung malayo man kayo, huwag nyo naman sanang kalimutan ang tumawag man lang. Gaya ko, inaral ko pa man din kung paano sagutin ang tawag sa cellphone na binili ng mga anak ko. Pero ni isang beses ay hindi ko man lang narinig na tumunog ito. Sa mga millennial kong apo, gusto kong sabihin sa inyo na sa kabila ng makabagong teknolohiya, ay wag din naman sana kayong makalimot. Bago pa man magkaroon ng cellphone, ay masaya na ang mga tao noon. Baka naman kahit ilang oras masubukan yung lumayo sa gadget nyo para makipagkwentuhan sa lolo't lola nyo. Hindi kailangang mayat maya yung pagpo-post ng kung ano-ano. Kung masaya ka, kung malungkot ka, kung may dinaramdam ka, ikwento mo sa pamilya mo at hindi sa kung kani-kaninong at pagpo-post lang. Sana kahit wala na ako matandaan yung lahat ang mga pangaral ko. Dahil kung hindi, baka mapilitan akong dalawin kayo. Gusto nyo yun? O paano? Kailangan ko na magpaalam. Gustuhin ko mang mag-chat sa inyo, pero wala nang signal dito sa ilalim ng lupa. It's time na to make bonding sa mga kaibigan kong uod. Hashtag 6 feet under. Hashtag dead spot. Hashtag munting pangaral sa araw ng undas. Ang kwentong ito ay likha ni Gerald Pio, isang tambalanista. Nagkamali kayo ng expectation, no? Sabi ng mga nanonood sa FB Live, nakakatakot Oo, yan. lamay. Nagkaroon na horror. Oo, kala horror di ba? Ako rin, handa ko na nga yung nakakatakot na background music Hindi ko naman nagamit Yung pala, isang pagpapaalala. Yan, pangaral, di ba? Moral lesson pala. Correct. Totoo yan, di ba? Ng ating mga matatanda na. Tama. Kahit not necessarily yung mga namatay, pero yung mga matatanda na, di ba? Correct. Napakarami talaga ng oras na nagugugol natin sa paghawak ng ating cellphone. Totoo yan. Akala pero natin, promise, as in, so much time using the cellphone. Akala natin na 30 minutes lang, pero hindi. Actually, yung 30 minutes nga, sobrang haba na Hindi natin namamalayan hanggang 2 hours pala until manakit na yung mata natin, naluluha na sa sobrang paggamit ng mga gadgets. Naranasan nyo na ba yung nakahiga kayo sa kama tapos hawak-hawak yung cellphone tapos nahulugan kayo ng cellphone sa ulo? Di ba? Hanggang kaantukan yun na lang diba? kasi. Totoo yan. Oo, nabibitawan mo na. Totoo. Samantalang sana yung konting time na yun you spend para makipag-usap, Tama. makipagkwentuhan. Alam mo, nalungkot ako dun sa sinabi niya na binigyan nga siya ng cellphone. Yes. Tinuruan na nga siyang gumamit. Pero ni minsan, hindi niya narinig na tumunog ito. Naalala ko yung isang meme na kumalat ng isang matanda. Yung isang matanda, pumunta siya sa repair shop ng cellphone. Tapos sabi niya dun sa nag-aayos ng cellphone, meron po bang sira yung cellphone ko? Tapos tiningnan nung nag-aayos, wala namang sira. Bakit? Kasi po kahit minsan hindi po tumunog Wala po kasing nagte-text, wala po kasing tumatawag. Akala ko lang may sira. Nakakalungkot. Kakadurog Sakit naman ng nun sa puso. heart. Diba? Anin mo yung mamahaling cellphone kundi naman Correct. wala namang nagte-text, walang tumatawag. Walang nangangamusta. Correct. Ay. Guilty tayo doon, mga kaibigan. Takot talaga akong tumanda. Okay ka lang, Tanghenyo. Chill lang si Tanghenyo, Natatakot talaga akong tumanda. Kasi syempre, alam mo yun, kahit sa nating anggulo tingnan, dadating talaga yung panahon na magiging malungkot ka talaga, magiging mag-isa kayo. Kasi syempre, hindi mo, Lalo na ngayon, imotera ka, hindi ka pa nga matanda. Kaya nga, hindi, pero, di ba, Oo, lalo na. Kung mag-advance ka mag-isip,
'Di ba? Yes. Totoo naman yun eh. Kasi para sa akin, hindi mo dapat, of course, syempre sana yung mga anak Maging close pa rin maging din kayo. close pa rin Oo. kayo, aalagaan ka pa rin, 'di ba? May mga apo ka na love ka. Pero paano kapag hindi, 'di ba? Minsan talaga nangyayari din yung mga ganun. Yun yung hubad na katotohanan. Yun yung katoo eh. Ano siya eh, real talk siya, hard truth. Alam mo Correct. yun? Kaya ginagawa ng mga matatanda, mapapansin nyo, yung mga lolo at lola natin na malapit sa mga apo. Kasi alam nila, yung mga anak nila, busy na sa kanilang mga buhay eh. Itong mga apo, silang kaya nilang spoil. Sila yung kanilang sulsulan. Sinusuhulan. Oo. Tama. Para maging mapalapit sa kanila. And kahit pa paano, totoo nga, To nagiging spend masaya ang time. bahay at buhay ng mga lolo at lola natin dahil sa apo. Yun na lang yung diskarte. Ang sabi sa akin ng kaibigan ko, para hindi ka maging malungkot pagtanda mo, mag-ipon ka ng pera. Totoo yun. Sabi ko, paano nga yan? Ang hirap-hirap na. Hindi. Makakatulong totoo daw yan eh. yan. Financial freedom. Kasi pag alam na lang ng mga anak mo na marami kang pera, hindi ka nila Hindi ka nila, iiwanan. Hindi ka nila iiwan. Lagi silang pupunta. Oo, sasabihin, ako. Nakaantabay sila. Nakaantabay, baka nakapangalan na sa akin, di ba? Ako, May partner, point naman, ako may naniniwala point. talaga ako dyan na kung mag-iipon ka para sa retirement. Yes. Kasi totoo naman yun eh. In as much as you'd like your kids to grow up and be good na hanggang pagtanda mo, hugasan nila yung puwet mo, yung mga ganong mga eksena. Paano nga, di ba? Hindi naman sa nega ka, di ba? Paano na lang? Halimbawa, ako inisip ko ganito. Alam mo naman, advance ako mag-isip. Halimbawa, yung anak ko, partner, si Princess, Oo. pinalaki ko siya ng ibinigay ko lahat ng mga pwede kong ibigay sa kanya, di ba? So, gusto ko lumaki siyang mabait. Ine-expect ko na pag matanda na ako, di ba, kahit mapanghina ako, hugasan niya yung pet ko. Di ba? Paano kung na-inlove yung anak ko sa poging walang pera? Alam mo yun yung ganun? Oo. Yung sarili niya mismo, hindi niya na kayang buhayin. Hindi niya maasikaso, Hindi niya no? na maasikaso yung sarili niya. Bata pa siya. Correct. Expect ko pa ba siya na asikasuhin niya ako? 'Di ba? Kaya nga it's important that you live your life to the fullest para kahit papaano pag matanda ka na, tas wala ka na masyadong ginagawa. Hindi kayo parang hinayang na parang wala ka nagawa. Kasi alam mo ang dami mo nang nagawa sa buhay mo eh. Alam mo that you have lived a full life already. So Correct. yung mga anak mo pag nakita mo sila na they're living their life, parang okay na din 'yun. Yung Tama. mga ganun. Kaya naisip ko, dapat ang pag-ipunan ko, yung pag ano, parang hindi ko siya, parang hindi niya na ako asikasuhin, problemahin. Wala na nga pera yung isipin. asawa niya. Oo. Problemahin niya pa yung pambili ko ng yakisoba, di ba? So, dapat pag-ipunan ko yung retirement ko. At nakakadagdag lalo kasi ng kalungkutan yun sa mga senior. Na kunyari lalo na pag wala silang pera tapos wala pa yung mga Kaya anak nila. nga, totoo. Diba? So, at least kung may pera ka, di ba? Pwede mong... Magzuzumba ka na lang. Oo, Diba? Magbo-ballroom. Pwede mong bilhin ng kaligayahan. Saka yung nakakalungkot lang sa amin na may mga edad na ganito is yung mga kaibigan mo nung malakas ka, biglang nawawala yung mga Totoo yan. yun. Isa pa Pero rin yung kasi nakakalungkot. diba, tangin nyo, real talk din. Oo. Nawawala, pwedeng literally. Oo, kasi yung nauna, nauna. may mga nauna na. Correct. Ikaw yung matibay-tibay, dito ka pa rin, di ba? Kunti na lang kayo. Or kung man hindi pa sila pumapanaw, nakalimutan ka na. Or di naman, kaya Malayo kinuha na rin ang pamilya nila. Oo, yung mga ganun. So wala ka nang kausap, kumbaga yun ang Factor din kasi yung kultura natin na talagang tayo kasi dikit-dikit magkakasama lagi sa bahay. Pag tumanda, nababawasan. Tingnan mo yung bahay natin, ang gulo-gulo dati. Tapos ngayon, nang nag-asawa na yung mga anak, lumulungkot. Isa yun kasi sa mga culture na At saka nagpapalungkot na parang nakakapanibago. Oo, na parang sa una, masaya maingay, magulo, di ba? Oo. Tapos na nagkanya-kanya ng buhay, di ba? Tahimik. Malungkot na yung bahay. Oo, ganun. Kaya nga babalik tayo dun sa lesson na lagi nating sinasabi, hanggat ikaw pa yung bida. Sa bahay na yan. Sa buhay ng mga anak mo. Naku, Oo. namnamin mo kasi dadating ang panahon, hindi naman kailangan matanda ka na eh. Tama. Yung mga kaibigan ko nagreklamo, yung isang anak niya, 13 years old, Diyos ko Lord, yung pagmimilit niya para samahan lang siya sa Glorieta, wagas. As in talaga, yung ang sama-sama ng loob niya kasi nagtutulog Ayaw- lang naman. Oo, yung tapos ayaw siyang Nagpapasama lang samahan. naman. Oo, ayaw siyang sama. Sabi ko, ilang taon? Sabi niya, 13. Sabi ko, pa 6, 7, 8. Ilang taon pa ako?
Hindi kasi it's bound to happen yun nga eh. And it Correct. doesn't have Ngayon, to be... naghahabol sa'yo eh. Oo, and it doesn't have to be na ano ha, na ang tawag doon, na matanda na ito ha, na katulad nitong mga hanas nung namatay, Oo. diba? Kahit na medyo nagbibinat at nagdadalaga, it's bound to happen eh. May Mag-ex- sarili na silang lakad. Mag-explore Oo. sila eh. Na ikaw ang maghahabol sa kanila Hindi balang mo naman araw. sila pwedeng pigilan kasi in the same way na nung mga ganong edad, Oo. ganong ka din naman. Tama, na diba? feeling natin corny-corny pag kasama natin yung mga guardians natin, no? Mga ganun. Pero pag tropa yung kasama natin, wow, freedom ito. Oo, limbawa, isang kong kaibigan, family day nila. Oo. Normally daw, for the longest time sa school, pag family day nila, talagang family. Eh, nung family day daw nila, partner, sabi sa kanya nung anak niyang medyo dalaga Oo. na, meet you after 4 hours ha, kasama ko friends ko. Sabi sa'yo yung... Sabihan ka ng ganyan. Oo. Walling ka bigla eh. Minsan nga, sasabihin sa kanya, ihatid lang siya. Ginawa pang driver. Ihatid lang. Di ba? Mga ganun, it's bound to happen eh. Kaya nga habang, di ba, habang may time pa, habang may oras pa, habang ikaw yung bida sa buhay ng mga anak mo, karirin mo, don't spend too much time on social media. Spend Correct, actual time with them. Kasi, dadating ang panahon, ikaw na yung magkukumahog for their attention. Saka importante din yung yung pagiging cool mo na daddy Oo, or cool mom. ka. Para at Tama. least maramdaman ng bata na Na hindi sila aloof kasi sa'yo. pag medyo titang-tita yung Oo, yung diskarte datingan mo. Gaganon yung anak ko ni distansya Eh, sa'yo. Oo, kasi lalabas doon Kailangan mo sabayan ang eh. impression nila sa'yo, kontrabida ka Ayun. kapag KJ ka. Pero pag ikaw yung cool dad o kaya cool mom, talagang feeling niya tropa ka nila. So, hindi sila maghahanap sa labas ng totropahin. Kasi Pwede nga, ikaw na din. mismo yung Tama, parang pinaka-tropa nila. ikaw palang sapat na. Yan, totoo yan. Makita mo nagiinuman, Oo. di ba? Uy, may ganun ganon, ah. May totoo. ganon. May ganon. Pwede yun. Nabanggit ko kanina yung kultura kasi sa States naman, yung may mga... Sa inyo, sa States. Oo, sa amin. May mga ano din Hindi ako halata sa doon. kutis ah. Nasa inyo sa States. Oh, go. May mga kilala kasi ako doon. Sabi nila, hindi ba kayo nalulungkot kapag gumalis yung mga anak ninyo at the age of 18? Kasi talagang, ba't naging horror yun? Sino yung tinanong mo, partner? Mga kakilala ko doon. Doon. Na at age of 18, independent na yung mga anak. Totoo, which is true. Yun yung Kultura nila. Oo, sabi nila, hindi naman. Kasi yun ay nakagis na namin. Correct. Dito kasi 38 Oo. na eh. Pinaalis na ayaw pa umalis. Kung aalis man doon sa kabilang Oo, bahay, correct. compound din. Compound din. Kasi pangarap nasa natin malapit yun lang. eh. Ikaw ba Tangenyo? Ikaw, Chuper? Ako pangarap ko yun eh, yung makabili ng compound. Oo, yung sama-sama. Oo, Para walang alisan. Para kahit ano pa man ang mangyari, nandyan lang kayo, di ba? Ay, nako. Tama. So, isang factor din yung kultura kasi sanay tayong sama-sama lagi. So, panagalisan yung mga anak natin o kung ano man, mga kahit nga kamag-anak, pinsan natin, pag umalis ng lugar natin, nalulungkot tayo pare-pareho. Pero sa ibang bansa, hindi. Matik yun, pagdating ng 18 yung bata, Maalis kayo na lang na. talaga mag-asawa ang matitira sa bahay. Kaya nga 'di ba babalik ako na dapat yung foundation ng pagsasama ng mag-asawa ay napakatibay. Tama, kasi at the end of it, kayong dalawa Tama. ang magsasama, 'di ba? Sinabi ko na yun yung hierarchy, 'di ba? Syempre love for God, love for husband and wife, and then love for the child. Sorry. Hindi ibig sabihin na hindi mo mahal yung bata Kasi yun, hindi. Correct. Tanga naman yung nag-isip nun, di ba? Pero ibig ko sabihin, kasi at the end, Eventually, magkakaroon siya ng sariling pamilya. Oo, at Tama. kailangan niya kasi ikaw din mismo malulungkot ka kapag hindi naman siya nagkaroon ng sarili niyang family o kaya, 'di ba? Yung Tama. mga ganon. So, ang matitira sa bahay kayong dalawa, kung to begin with, you hate each other, paano na, di ba? Saan Sino ka pupunta? Saan ka pupulutin? Kaya yung iba, pag gano'n, hindi ka sundo yung asawa, nasa kapitbahay lang lagi. Hay nako. Pero tama pa rin naman yung in-remind sa atin dito sa Maywagang Bornay, 'di ba? Na wag din talaga tayo makakalimot. Kahit na real Yes. talk talaga na magiging busy na, pag meron namang oras, lalo pa with social media, mas madali. Tama. 'Di ba? Madali makipag-communicate. Correct, hindi naman to Telegram. Tama. Magpalipad sa lobo, may pausok, ang communication, hindi eh. It's just one click of a camera, 'di ba? Very realistic din yung sinabi diyan na noon pa man kahit wala pa naman yung mga gadgets, 'di ba? Talagang masaya nabuhay namang masaya yung mga matatanda eh. 'Di ba tayo kinalakhan din natin wala naman tayong gadget, sumulpo tayo matatanda na rin naman yan. Masaya naman tayo. 'Di ba? So ibig sabihin noon, huwag niyong isipin mga kabataan na ang happiness ay makukuha niyo lamang sa mga gadgets. Hindi. Oo, mas may experience 'yan na personal kasama ang inyong mga loved
ones. Ang nangyari kasi dito sa social media, na-connect mo yung mga malalayo, pero na-disconnect ka sa malapit. Correct. Yes. Totoo Yes. yan. Totoo Diba? yun. Ilang beses na tayo nakakita sa restaurant Oo. na magkakasama sila pero lahat lahat Oo, naka-cellphone. busy. Hindi nag-uusap-usap. Lahat Oo. nakatutok sa mga phones nila. Oo, diba doon naka-headset pa? Oo. Diba? Sumama ka pa. Nakakainis, sumama pa. Minsan Doon ka na kaya sa kabilang table. Minsan yung earphones nila, ang lakas-lakas. Minsan may ginanon ako, alam mo, pakialemera ako. Sabi ko, excuse me te, loudspeaker ba yan? At hindi mo kalala yun, ha? Tinapunan ako ng squash soup. Uy, batiin lang natin na happy 18th birthday si Renalyn Hipolito galing kay Tatay Rene ng Star City. Happy birthday po! Uy, yan. Nagsya-celebrate din ng kanyang birthday today si Lincoln Abbott. Yan. Ay, tari ni Lincoln. Oo, ang ganda ng pangalan. Lincoln Abbott. Yan, ng morning. Lukban, Quezon. Hello po, Ate Lizelle. Good morning. Happy birthday! Salamat po sa pagtutok mga kabisya. O siya, enjoy the rest of your day. Enjoy the rest of your week kahit tamad ka na. Kung gusto mo mag-send ng kwento, email mo lang kami. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Maraming salamat sa inyo, mga kabisyo. Kayo po ang dahilan kung bakit kami nananatiling number 1. Walang hate, GB lang. Love lang! Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang wala 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one. SM Radio Station.